Kung sakaling nag-login kayo sa GCash account ninyo at biglang ganito yung naging error, on hold siya, kailangan nyo mag-submit ng mga requirements mula sa GCash. May mga pagkakataon na possible na padala pala sila sa inyo ng account deactivation notice or may iba pang reason katulad ng inactive yung wallet or nagamit siya for other use na hindi intended or hindi dapat allowed for GCash. Kapag ganyan, mag-chat lang with Gigi at kailangan isubmit yung mga requirements. Iba-iba ang pwedeng maging requirements na hihingin sa inyo, pwedeng may mga affidavit of loss pa, yung sa phone settings i-upload, pero kadalasan, valid government-issued ID at selfie na hawak yung ID yung hihingin at tulad nung nangyari sa akin. So i-tap lang tong chat with Gigi and then account is on hold, sabihin. From here, itatanong na sa inyo kung ano ba yung GCash account ninyo. I-type lang dito yung phone number, tandaan na meron silang format na hinihingi. May pagkakataon na dapat complete siya, may zero sa unahan, pero for this case, dapat wala. From there, i-check na kung yung phone number ba na to is sa'yo ba talaga. Malalaman yan kung makasagot mo ng tama lahat ng question nila. Kadalasan, mga 3 questions na ang hinihingi nila, katulad nito, email address and then complete name lang. By the way, may mga pagkakataon na pwede hingin sa inyo iba pang mga information, katulad nung sa ID na ginamit nyo during verification o di naman kaya yung birth date ninyo. From here, diretso na agad sa pag-upload ng requirements, which is yung valid ID muna and then yung selfie na. Ito yung list of valid ID na tinatanggap nila. Bago nyo ito ipagpatuloy, i-ready nyo na, picturean nyo na yung ID kasi file yung i-upload nyo, hindi kayo makitake na picture. At tulad nito, select file lang yung option. Noong una, akala ko may camera option yun pala wala, that's why pinost ko muna. And medyo naging hassle sa part kasi kailangan ko ulit i-access yung chat with Gigi. Pero buti na lang, medyo na-safe pa pala yung conversation, kaya nag-proceed na lang kami kaagad dito. So select file tayo and then piliin na lang yung na-save na image doon sa phone ninyo, submit file. Uulitin ulit kasi may another requirements na naman, katulad ng selfie. So ganun lang ulit. And then, sinabi dito na successful na, pero hindi ibig sabihin ay unlock na or na-reactivate na yung GCash account. Hintayin ang update mula sa GCash via email. At doon sa email, malalaman ninyo kung may additional requirements bang hihingin sa inyo or baka may mali sa sinambit nyong requirements. At tulad nung nangyari sa akin, blurry pala yung ID habang hawak ko during selfie. That's why kailangan ulit i-submit. At kapag na-confirm na ng GCash na activated na, or kapag nag-login kayo after few hours, from here malalaman ninyo kung may error pa rin ba katulad nito or accessible na yung GCash account ninyo. I-double check ninyo kung yung balance ay ganun pa din, kung nabawasan ba or hindi, pwede i-check itong transactions. Also, ibang tabs ninyo katulad ng save, sa borrow kung may loan man kayo at maging sa invest options ng GCash. So yun yung dapat gawin para ma-report at ma-resolve tong issue regarding sa pag-hold ng GCash account. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!